again kabayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Update po tayo dito po sa from Ross Boulevard or Top Avenue going to NLEX kabayan. So ayan balis magkakadugtong na po yung atong girder kabayan. Yung nakarampunta natin ay halos hindi pa po magkakarugtong to. So ito po yung update natin ngayon. Dito po tayo sa President Quirino Avenue. So update po muli tayo dito kabayan sa may ito po yung pinapakita natin. Ito po yung ito po yung on-ramp going to NLEX bound. Dito po sa Skyway State Street. So ito po yung development natin ngayon kabayan. So ayun nga po bali sa ilalim na po pinadaan itong girder. Katulad ng sinasabi natin nung nakaraan sa ilalim padadaanin, pero nakita nyo naman po yung pinakaayos ng girder. Yung flooring ng flyover halos slanting po siya kabayan. So ito, yan pong NLEX bound na yan po yung pinaka on ramp gawin to NLEX. Yan po yung sa papasok po siya ng Skyway Stage 3. Ayan, so napakanda ng development. So doon na lang ang isa pa yung gagawin dyan po sa may bungad ng rampa. Yan po yung sa may going to Top Avenue or Ross Boulevard kabayan. So yung pinaka-girder niya kabayan dyan na po pinadaan sa ilalim ng Skyway Stage 3 so dito po yung isusunod na ikakabit kabayan. Ito po sa pierhead na yan. So malamang baka early next year pagaganahin na rin po ito para sa mga motorista. Itong on-ramp going to NLEX bound Skyway Stage 3 kabayan. So yun nga po bali sa ilalim na po dumaan ng Skyway Stage 3. Bali kabayan, abangan po natin yung susunod na i-connect na
girder dito, no, going there another spearhead. No, so abangan po natin yan, kabayan. At kasi na-update po tayo kahit sa mga kaganapan ng so dito po yung pinaka rampahan niya, kabayan. Yan po yung going to Top Avenue o Rojas Boulevard. Yan, going to Top Avenue po yan, going to Rojas Boulevard. Then ito naman po yung kumakaliwa is going to SLEX bound. So muli, maraming salamat po, Romeo Stock TV. Tapos puso pong nagpapasalamat po sa inyong lahat. Subscribe na rin po sa ating munting channel. Maraming salamat po. Abangan po natin yung pagdikit ulit ng girder dito, kabayan, dyan po sa spearhead. So ayun nga, kabayan, no, ito yung pinaka off ramp, ito po yung pinaka on ramp, no, going to NLEX bound, diyan po sa Skyway Stage 3. Dadaan po siya sa ilalim ng Skyway Stage 3, pero going to ano po siya, NLEX bound ng Skyway Stage 3. So ito, no, may nakaabang na po rito ng mga heavy equipments, no, para abangan yung mga butas na gagawin para sa poste, ay mga concrete post nang gagawing on-ramp, off-ramp ng Skyway Stage 3, no? From Top Avenue or Rojas Boulevard, kabayan. Again, kabayan, maraming salamat po. Hanggang sa muli, Romeo Stock TV. Tapos puso pong nagpapasalamat po sa inyong lahat. Thank you so much po. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino, God bless Philippines.